Everyone, so today is April 15, 2021. So, kakarating ko lang sa condo and I got my order from Lazada. Ay, pagano'n pa. So, i-open natin. Wala pala akong gunting. Oh no! So, guess what kung ano to? Isa to sa paborito. It's fragile. So, alam niyo na. Clue, pang-ulam ko to. Pang-ulam. Pang-side dish. Pang-ulam natin. Oh, naka-sealed talaga. Wow. Para sure na hindi mabasag. Guess mo. Ano magre-record? Naka-bubble wrap. Oh. It's parang alam niyo mga Chingu kung ano to. Tadadan! Marie Delis Ginamos. From Roja City, Iloilo pa to galing. So, yan. Bumili ako ng ginamos, guys. Yeah. May ginamos na tayo. Oh. Yummy! Sobrang naka-sealed siya. So, nag-order ako sa Lazada nito. Dilis ginamos. Maglalagay na lang ako ng picture dito. So, ayan. Medyo, ano na siya, durog na durog. Ayan. So, yummy. Bibili ako mamaya na banana. And then, okra. Ayan. Sarap. With this. Yummy. Good for the kidney talaga. Joke lang. So, yan. Ayan. Thanks, Lazada. Smells good. Good morning, everyone. It's Saturday. I don't know what will I vlog today, but we are going to Jollibee for breakfast. So, ayan. Katapos ko lang maliligo. Yeah. It's a miracle. Oh, early morning. It's you jogging. People. Oh, okay. I'm not jogging pala early morning. So, we're going to Jollibee for breakfast. So, yeah, today is April 16. So, i-unbox natin tong second box unboxing. Pakuha ko pa lang sa baba. So, pabalik na tayo sa room ko. So, see you there. So, mystery box. Char, joke lang. So, from Lazada ulit, second unboxing day. So, paputol-putol din tong vlog na to. Kaya, yan, kayo naman ka-adjust. Kasi unboxing nga tong vlog na to. Grabe naman ito nakabubble. Super sealed. Ano kaya ito? Tadaan! So, ito na ang ating unboxing. Mag-unboxing tayo ng pa ba? Electric mosquito swatter, multifunction electric mosquito swatter, mosquito lamp. So, papakita ko sa inyo dito yung picture nito. Nabili natin sa Lazada. Wait, bakit dalawa? Dalawa? Dalawa ba? Two? Uy, dalawa! So, tag-iisa kami ni namin sinito. Gamitin niya sa office. Huwag kang assuming, Lucille. Baka sa office, itong isa for here. So, ayan, meron na tayong dalawang electric mosquito swatter. Ayan, honestly guys, maraming mosquito dito sa condo, especially sa lobby. When we go downstairs and pagbukas ng elevator, ang daming mosquito, pati yung
security card gumagamit din nito. Paano ba ito buksan? Ito wala. Pachi. Anyway, I think same color lang naman siguro ito. So, maraming mosquito dito, guys. From made in China, for sure. Parang ang bilis mas. So, ganito siya. May pang USB. Paano ba ito yun? I'm not sure. Ba't pag ilaw yun? Ba't ganun lang? Kailangan pa ata to i-charge. Power off, power on. So, yun. So, that is ito yung unboxing natin today. At saka meron siyang pinapatayo kasi ito. Ayan. Tapos, nag-iilaw to, guys. Nag-iilaw to. Next time, hindi ko kasi ako marunong gumawa. So, next time na lang. So, papakita ko sa inyo sa other vlog. And the USB po. So, that's it. Same ata lang din to. Same. Yeah. I think all the same. So, ito, dalawa. Hindi na lang natin ito buksan. So, that's it for today's vlog. See you on my... Oh, my namchin is there. The red car. I can see you. He bought some. He's buying my banana. Thank you, love. Yellow boot. I don't know kasi maingay dito sa labas. It's Monday and April 26 na yun. Merong community pantry dito. I think, I don't know if everyday or MWF kasi walang weekend kasi community pantry dito sa condo. Yeah, dito sa Rosewood Point, meron ditong community pantry. Pwede kami mag-donate kung anong available na foods or goods na we have. So, ayan, nandito sila sa baba. Makikita dito. So, papakita ko sa inyo. Nagla-lining sila ngayon. So, sobrang aga nila kasi I think around start at 8 a.m. in the morning. Oo, dito. So, let's see. Yan, haba na ng pila. Umabot na dyan. Community pantry here at the Rosewood Point, Acacia Avenue, Taguig City. So, ayan, umabot na dyan. Nandyan pa hanggang may small gate kasi dito sa harap ng so, ayan. Haba na ng pila. Annyeonghaseyo. So today is April 29, 2021 na po tayo. And today's vlog, ayan, i-share ko lang ulit sa inyo yung community pantry dito sa Rosewood Point. Meron din dito sa condominium namin. And then, sa Acacia Community Pantry, meron din. So, yung Acacia is yung whole na mga condominium dito. Yung mga, basta mga baybay dito. Mga baybay, mga building, mga condominium dito na may ano ba yung mga iba't mulberry, ano ba yung iba, basta marami dito. So, mag-insert din ako ng mga picture dito. So, let's see in the outside. Ayan, may dalawang community pantry. So, sa kabit, in the front of the, nasa labas lang din, nasa hanbiya. Nasa katsala. So, let's see. And, here. So, this is Acacia Community Pantry, I think. So, maliit dito pa. Bago pa kasi, I think. And then, the other side, here, meron din dito. Ito yung sa Rosewood. Nandito. Nandyan yung gate. So, dyan sila nakapila. So, ayan. Mahaba dito. Compare dito. Bago pa lang to. Kaninang umaga wala eh. Pero ito, everyday dito sa, sa Rosewood namin dito sa side. Everyday dito. Ewan ko lang sa Acacia kasi now ko palang nakita. Pero, may table na nakalagay dyan palagi. So, ayan. May opening 101 for... Ayan. Mostly nanggaling yung mga tao dyan. Ayan. Meron din this side.
And on the other side, papunta dun. So, ayan. Community pantry here. Ayan. So, pili lang sila kung saan nila pumunta on the other side or this side pa. Marami din kasi nagdo-donate eh. Pasensyahan nyo na mga Chingu kasi hindi ako masyadong nakapag-vlog for 2 weeks I think. So, before mag-end yung April, sana ma-upload ko to. Or baka sa May na. Kaya lang ingay sa labas. So, share ko lang. Early morning talaga nagigising ako sa ingay sa labas. Siguro mga 6 plus. Ayan, nagigising ako kasi medyo maingay sa labas kasi nagpipilahan sila dyan. And then, ayun na, routine na. Every Monday to Friday, yung dito sa Rosewood Point, iwan ko lang sa Acacia community. Yung Acacia, whole community dito yan sa DMCI Homes, I think, as first I know, charot. So, yun lang yung alam ko. Pwede mag-donate pa rin kasi available pa rin dito sa Rosewood o kaya sa Acacia. So, nakita ko sa baba, sa lobby, meron nag-donate ng mga kalabasa at saka ano ba yung tawag? Opo. So, yun lang. What I wear when I'm doing my walking exercise. So, ayan. Let's go! Bye! So, ito yung outfit ng mag-exercise. Tagang alcohol.